What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel. And today, natalon sa Mount Paber. So, tara, manuloy tatanan. Tara. Yaya and I say hi. Hello mga kayaya. So, let's go. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated. I am mix of emotion, got my statement, and I'm reading the stuff so I can understand it fully. Appreciate my standing though out of this world. So guys, sasakay tayo ng cable car together with my friends. Ayan sila. Say hi! Angelez! So, galing na sila ng Cebu. So, tayo dito sa Mount Paber. So, karon ata sa Mount Paber. So, punta tayo sa cable car. Ayan, ang Mount Paber. Uy, kambi na po. Post na po ang YouTube Chidi Boy Landay. So nakatadiri ron. Ang motive nila ngayon is Pikachu. Pokemon fan. Ito, Pokemon is the motive of cable car here in Mount Paber. So let's do it. Uy, saan naman mo ang luha uy? Nagpadabi ka ng luha. Go! Sige, sakay na. Go, go. Thank you. Go. Sakay, sakay. Let's go. Ayan. Push. Ah. Hi guys. Hi guys. Welcome to Yaya. I'm walking aboard the long-table cable car line. Nearing an abundance. Ay, okay, nasa na po. Hindi ko na record. Alika. We hope you are enjoying this unprecedented view of Singapore's southern district. We are carrying a solar Hello guys. and 100 meters above sea level, traveling at an Piling ko doon. Hello guys, good afternoon. This is Visayang Sakay mo yung car. So we're here live. Where are we, Yaya? So ganun nga lang dire. We are in the cable car in Mount Paber. Cable car, sky pass, round trip, adultan sa mali. Cable car, nagbabasa ni ate, oy. Cable car toward from Mount Paber. Cable car, sky pass, round trip, adult. Valid for 6 months. Mga resulta. Dali, ako pinama sa Mount Paber.
Hi guys. Mga lugi, cable car saan na siya? Doon, pakita? Depende si JC yan ha. Excuse me lang. I like it. Ma'am, makanitan ka. Tanaw? Okay. Mangin sa labas eh. Smile. Red yan. So guys, nandito ngayon tayo sa Selosa Beach. So, ayan ang view sa Selosa Beach. Papaalam na po tayo hanggang sa muli. See you on the next vlog. Paalam. Meron tayong merch guys, available in 2 design, VisLog, channel t-shirt. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page, Pahinga ni VisLog. Maraming salamat. Paalam!